Good morning, guys! Hindi pa pala. Afternoon na pala. It's 12:38 ng hapon. We woke up late kasi sobrang late namin natulog kagabi. And today, yung agenda is punta ng mall, bibili ng gift para sa anak ng best friend ni Dan. Kasi meron siyang birthday niya. Hindi ko alam kung kailan yung birthday niya, pero the party is next Saturday. And wala na kaming time. Ngayon lang. And then punta din kami sa bahay nila Lyra. May usapan si Tony at saka si Dan. So, punta kami dun. Siguro hindi ko nagagalawin yung buhok ko. Ganyan na lang, no? Mag-ano lang ako, guys. Eyebrows. Hindi ako mag-face makeup. Eyebrows lang at saka lip tint. Yung lip mousse actually yung gagamitin natin. Same na ginamit ko kahapon. Soft blur lip mousse. Yung from Superface. I think nasa bag ko yung gusto kong gamitin. The shade Flame. Okay. Sa brows ko, gagamitin ko yung Sephora na brow thickener. Kasi mabilis lang yun. Asa na yun? Sana naman hindi ko siya nawala eh. Okay. Yung stila ko talaga na lipstick, hindi ko mahanap. Hanggang ngayon, hindi ko mahanap. Saan ko kaya yun nilagay? Gagamitin natin tong may bola sa ilalim, guys. Si Dan kumakain ng breakfast. Nagluluto din ako ng rice kasi gusto ko kainin yung utan na dinala ko from Kinalay kagabi, yung niluto nila. Okay, lagyan ko lang yung brows ko, guys. Yan lang, guys. Tapos, lip mousse maya-maya after natin mag-coffee at saka after natin kumain. I think mag-ano ako, magde-denim jacket ako kasi malamig. But right now, I'm wearing this. Hindi ko na maalala kung saan ko to nabili. But meron siyang ganyan. And then just leggings. And then siguro magsa-slides lang ako maya. How was your breakfast? Good. Good? What did you have? Egg in a hole. Egg in a hole? Hindi ko nakita nga. Do you like this? Yes. See? We need to replace that remote. It's not working. Batteries. Batteries a bit flat. Ito yung utan, guys, na dinala ko. Yummers. Pang dalawang kainan ko na yan. And yung rice ko, nagluto pa. Ito yung dadalhin namin Kinalay. Pupunta kami Kinalay. Yung plano sana namin, punta ko muna kami ng shops, tapos Kinalay. Pero late na kami nagising eh. So, punta na lang kami Kinalay. Chisos, Moby, and then yung aming stubby holder. Ito yung actually sa wedding namin, guys. To have and to hold and to keep your beer cold. Daniel and Razel, 1st of April, 2017. Ito yung parang giveaways namin ba? Kasi ano siya, magagamit din siya dun sa wedding talaga. Like, ito yung nilagyan nila ng mga beer nila, ganun. And then, inuwi na nila. Yeah. Para siyang canvas, pero hindi naman siya canvas. Pero yun yung ano niya. See? And magagamit talaga kasi siya dito. Sa Pilipinas, hindi ganun kauso tong stubby holder eh. Nung umuwi nga kami nun sa Pilipinas, tapos si Dan, nagdala talaga siya ng stubby holder, guys. Galing dito kasi alam niya na iinom siya ng beer. Sabi ng mama ko, wala, gusto ko ng ganyan. So, iniwan namin yung... We left our stubby holder at home, right? In the Philippines? I think so. For mom, yeah. Hindi kasi siya, hindi siya, like, you know, applicable sa kung gaano mag-inuman yung sa Pilipinas at saka dito, diba? Kasi dito, walang baso-baso. Ano talaga, bote. Sa Pilipinas, baso usually. Kasi may litro tayo na beer, ganun. Or, yung malaki, yung San Miguel, hindi malaki, yung maliit na pantak na San Miguel, hindi naman yun kasya dito. Yung nagkakasya dito, yung ano lang, Red Horse. The San Miguel beer, the small one, doesn't really fit in here. Right? The small, like, the... I had a different stubby holder. Oh, you did? Oh, the big stubby holder. Nah, I brought more elastic than these. Elastic. Yeah, it did fit it. Okay. Hindi mo. These are my pajamas. Are you cold? Yeah. Doble-doble siya. Ang lamig kasi, guys. Grabe. I'm not sure though. Okay. Boy. May naghihintay sa akin, no? Tinatawag yung aking pangalan. Sabi niya, Raze, ano na? Ano nang ganap mo dyan? Actually, gawin na natin to, guys. While hinihintay natin na maluto yung rice. Kasi parang matagal pa yung rice eh. Minove to namin yung couch kasi nga nag-boom-boom dance kami kagabi. Okay, gawin. Ay, ito pala yung binili namin na birthday card para sa anak ng ni Dan. Best friend. Happy birthday. Yan. Flamingo. Di ba marami akong cards na pinakita sa haul ko, yung collective haul. Kaya lang wala namang walang appropriate para sa bata.
Yung mga nandun, mga naughty na card eh. Sabi na, delete tayo ng bagong card. Okay, tupilan tayo guys. And then, hopefully, maluto na yung rice ko. Gutom na ako eh. Tapos, thank you, babe! Okay, oh. Coffee. And then, alis na kami mamaya-maya lang. 1:05 na. Tawagan natin sila, guys. I-check ko kung pwede ko dalhin yung guava. Wale. I-check ko kung meron silang doon. Meron na silang mga gamit doon ba para dalhin ko to. Tapos doon na lang i-cut. Tapos doon kainin kung may asin din sila doon. Wale. Dan Murphy's muna kami, guys. Bili lang si Dan ng booze. Para magtagay sila ng kanyang paring Tony. Paring Tony boy. Hey. Wow, it's massive here. Dami, puro mga lang. 5, 7, 9. Dito yung mga murang Moscato. Beer lang yung bibilhin ni Dan. Oh my gosh, ang lamig dito. Parang nasa loob ka ng freezer. Babe, I'm gonna go out. Bilisan mo dyan. Lamig, guys. Labas tayo, guys. Alan, tagal ah. Daan-daan, chill-chill pa talaga siya dun sa loob. My gosh, ang lamig. Kapag nag-open siya, guys, ang lamig. Ito lang yung suot ko, oh. Pom-poms. Na slides. Iba din. You're getting all that? Sorry? You're getting all that? Yes, well, not for today, just for stocks. Okay. Beer sorted, guys. San Miguel beer. Nakakatawa kasi yung Dan Murphy's doon merong San Miguel. So Dan got it. Yung yung sa kanya parang gold na version. Yun. See? Pale Pilsen. And it's not bad as well. $15. So siguro mga $15 something. So $16 for 6. Magkano yun, babe? Hello! Dito na kami sa kanilang bagong bahay. Gagawa sila ng house tour. Dito yung namin dalanan. Empty house tour na yung... Tapos na? So, na-upload na? Hindi pa, di ba? Bukas siguro. Oo. So, ma-upload na yun. Ikaw na. Ano yung dala mo? Luma pa siya na yung wala pa yung ibang... Oo. Tapos wala pang pinta. Pero ngayon may pinta na, guys. Papakita ko naman kanina. Drinks? Anong mo? Ooh, yum. Nuts. Yung dala ko, Moby. Sabi nito ni, ano to? Picnic? Picnic? Hindi na nagsawa. Araw-araw na nagkikita. Oo nga ito. Distributed siya, guys, South Wales. Pero parang under supervision ng San Miguel Brewery, Philippines. Yan. Pero dito pa rin siya Sarap ng bayabas, guys. Hinog na siya. Meron kaming asin dyan. Sige, Sige. Di ko ito mauubos. Tatry ko. Thank you. May audience kami, guys. Meron kaming audience. Sila talaga na audience. Okay, you're on. Hi, guys. Punta kami sa T3 Plaza. Bili lang kami ng gift para sa sa anak ng best friend niya. Tapos we will buy or we will check a pink as well para kay Dan. Kasi yung birthday ni Baby V, pink yung theme, guys. And I think I have something pink. Like, yeah. I'm pretty sure I can find something pink for me. But then Dan doesn't have any pink at all. So, we'll see what we have. No. We'll see what we can find. Yeah. Dito kami sa Meijer, guys. Bili lang kami ng toys. Huh. Studio girl. Flamingo. Babe, how old is she? 4.
Ito pang bata to eh. Sobrang bata naman. Hala. Nagmeow siya guys. Dito kami sa Big W guys. Merong mga ganito oh. Yung pinipress mo siya tapos yun. Kasi gusto daw nung bata Rapunzel. Rapunzel? Pero hindi ito yun. Ito. Si Rapunzel. Rapunzel? Paano ba yun i-pronounce? Chinek ni Dan yung price nitong merong kabayo. Yan. Kasi malaki. $80 and $40. 40? Yeah. I think that's alright. Yeah. We're getting that, guys. So, what's this? That's Sophia. The dancing one is good. It's just that they don't have it. Wala si Rapunzel sa dancing one. What is that? Is that the toddler set? Oh yeah, that's the one. We got the gift, guys. Malulubat na yung ano ko. May nag-hi sa akin kanina sa loob. Thank you sa pag-hi. Hello sa inyo. Tatlo sila. And sabi lang nila, raise. So sabi ko, hey. Hello. Thank you for saying hi. Babe, they saw us. Who's they? Those 3 girls that saw us inside, yeah. They said hi to us. Hi to you. Us. Yeah. Dito kami sa Happy Vac. Ito yung right next to the Happy Wash. Ay, yeah, Happy Wash. Kasi ano guys, yung tire namin, low na yung pressure daw. Merong nagsasabi dun sa screen na low tire pressure. So, anuhin lang siya na done. To add more pressure sa tire kasi medyo flat siya ng slight. And bumili ako ng bagong tripod guys. Ito, parang ano lang siya, mas magandang version nito. Ito we got from Big W for like $19. Ito from JB Hi-Fi from the brand Joby. Ano siya, $49. Pero mas matibay. So, instead of buying maraming ganito, isa na lang na maganda, diba? So, yeah. Ito yung itsura niya guys. Ganyan. Mas maliit to compared sa kay Lyra at saka kay Kat. Mas maliit. Actually, same lang siya size nito, guys. Eh, nalalakihan na ako nito. Kaya lang, ito lang yung pinakamaliit eh. Bahay na kami, guys. Bumili kami. Sa Big W namin binili yung gift, diba? Bumili din kami ng mga ganito, guys, oh. Bunch o balloons. Yung nilalagyan mo siya ng tubig, tapos maglalaro kayo. Hindi para ngayon kasi sobrang lamig. Pag summer na, kasi naka-sale siya half price. Originally, $9. $4.50 na lang siya. Galit na siya, guys. Sabi niya, wag ka muna mag-vlog kasi hinaan ko yung TV kasi ang lakas. Ang remote siraan. Ang tagal ko na sinasabi na sira yung remote. Sabi niya, hindi. Battery lang yan. Battery. Ngayon sabi niya, ano ba ito? Tagal naman. Ano, pinalitan namin na yung battery. Ito yung lumang battery. Pinalitan namin. Tapos, ano, hindi pa din gumagana ng maayos yung remote. So, sabi ko, sabi ko, tama ako, sira nga, diba? Ayaw maniwala sa akin. Anyway, guys, tatlong ganito yung binili namin. Kasi originally, $9, $4.50 na lang siya. And maganda to pang summer, guys. See, lalagyan mo siya ng tubig. And make over 100 water balloon. Make over 100. Hindi naman lahat na ano niya, nafe-fill niya ng tubig. Kasi yung iba, mga, ano, sira. Pero yeah. Maganda to pang summer. Magluluto ako ng arroz caldo. Kasi gusto ni Dan, arroz caldo. Dalawang choices yung sinabi ko sa kanya. It's either cabbage with pork or arroz caldo. Sabi niya, sige, arroz caldo. So, luto tayo ng arroz caldo, guys. Yung ano, yung ginger na hindi namin nabayaran, magagamit na natin. And ano pang kailangan sa arroz caldo? Rice. Hala, yung chicken ko naka-ano, frozen. Okay, i-thaw muna natin. Ito na yung arroz caldo natin, guys. Medyo dry siya kasi hindi ko na siya dinagdagan ng tubig. Yung ano na lang, yung isang pack ng chicken stock. So, yeah. And then, yan din yung baon ko bukas. Kain tayo, guys. Nilagyan ko siya nito, oh. Fried garlic. Is it good? Hindi ko ipapakita si Dan kasi naka-ano lang. Walang pambaba. Ito na yung lunch namin bukas, guys. Yan yung akin. Ito yung kay Dan. Kulang ng egg. Nagluluto pa lang siya ng egg para malagyan na ng egg. Maya ko na yan lagyan ng takip kapag, ano,
para lumabas yung init ba. Anyway, I'm just editing a video guys. Yung boom boom namin ni Dan. Na-edit ko. Yan oh, boom boom dance. Lipat na ako sa room, doon ako mag-edit para comfy. Guys, I'm in bed. Katapos ko lang i-edit yung thumbnail para sa video tonight. And natapos ko din i-edit yung isang video na will be up tomorrow. So yeah, I'm ready for bed. Tatawagan ko lang yung fambam. And then matutulog na ako guys kasi early yung start ng shift ko this week. So yeah, tutulog ako ng maaga. So yun na yung vlog guys. Thank you so much for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to be goodbye. Good night. Good night, babe. Good night. Mwah.